For today, hello, good morning. So for today, kukuhanin natin yung package ko sa LBC from Secret. Ako rin sa inyo kung ano nang itsura nung after ECQ. Kasi ngayon lang talaga ako lalabas kasi nga nakakatakot lumabas. Tapos baka mahuli ka pa, wala pa akong pampiyansa, di ba? O mag-exercise pa ako. No. So, ayun nga, tingnan natin kung anong itsura na ng bayan namin. Tapos, kung makakabili ba ako ng SIM. Tapos, kung makukuha ko yung package. Tapos, tingnan rin natin kung gaano kahaba ang mga pila, diba? So, tingnan natin kung makakalusot tayo. So, bye for now! Patricia. Ready na ako. Ito rin yung bike ko. So, mukha akong mandirigma. Diba? So, tingnan natin kung anong iturahan na sa labas. Couldn't read this.
So, ngayong araw na to, ay maganda ba yung ilaw ko? Hindi ba black? Parang feeling ko pangit. Kasi medyo dark. Wait lang. 5 million years later. Natin ng ring light kasi maganda yung background ko. Diba? Against the light. Ganda ba? Ay, pangit ito dapat. So, for today, mag-unbox tayo. May dumating na naman ng package galing kay Mybareskin. Thank you po. Taray, diba? So, buksan na nga natin siya. Naalog-alog ko na siya eh. Sorry po. Pero may fragile siya, tapos may marks siya. Yan. Baka makita niyo yung address ko eh. Padalhan niyo pa ako. Baka lang naman. So, saan natin siya i-open? So, kamusta na kayo dyan? Medyo experiment with Ipmyknox muna tayo. I-review ko to eh. Pero for today, unbox muna natin siya. Kasi meron pa akong tinitesting ngayon na product. Yun ay ang hygiene. So, siguro bago ko to malabas, tapos na ako sa pagtatry ko ng hygiene. Ko alam kung anong basa sa kanya. Hygiene ba? Ganun. Pero maganda yung product na yun ha, in fairness. Lumambot talaga. Parang one day pa lang akong gumagamit nun. Lumambot talaga yung mukha ko. Kasi sa dating stressed, ayun, moisturize na siya. So, para sa mga sensitive skin, perfect siya sa inyo. So, gagawin ko siya ng separate na review. Pero for now, unbox muna tayo. Yun muna yung chika. So, sana masaya kayo today. Sana okay lang kayo. Kasi ako, personally, okay na ako eh. Nakakalabas na ako. So, hindi na ako feeling trapped sa bahay namin. Alam mo yun. So, abangan nyo yung mga susunod kong project. Mga kalokohan, mga tutorial. So, sana nandyan pa rin kayo all throughout. Maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa akin. Shoutout ko sa inyo. So, sa mga friends ko nag-aantay ng aking mga vlog, hi! Tagal ko naman buksan to, oh. Dami ko nang nasabi. So, yung aking ring light, medyo may mabait akong anghel. Binigyan ako. Kaso hindi pa na-deliver, gawa nga. Gusto ko personal niya ipadala. Ayoko nung ipadala niya sa LBC. Gusto ko makita yung face niya. Shoutout nga pala kay Jerome. Ito siya. So, siya yung gumawa nung kanta ko na nandun sa Messy Messy Room. Bale, ito namang pagbablog ko talaga, ano ko lang to eh, sideline. Tambay talaga ako. Tambay sa bahay. Pero may work ako habang stress sa buhay. Oh, nabuksan ko na, finally. Ito siya. Ay. Yan siya, oh. So, ito yung mga soap. Bango. And body. Yan, lotion. And then, guava. Ay, wow, taray. Feminine wash. So, una, feminine wash. Sabi sa kanya, guava extract. Okay. Lactic acid daw. Cleanse and gives natural protection for lasting and clean. Try natin yan. Kasi ang mga alam ko lang na feminine wash is PHK. Lang. Kasi hindi naman ako nagamit yan. Kasi secret. Hindi ko lang feel. Hindi kasi ako ma-artist sa mga ganyan. Technology talaga ang ano ko. Tinitibok ng puso. So, ito, body. Aha! Hand and body soap. Ay, lotion. Ito, wala